Gagawa tayo ng Blackpink cake. Eto na po ang inyong request na Blackpink themed cake. And yes po, hindi na kailangang lutuin ang cake na ito. Para sa written ingredients, please check description box. Para sa cake natin ngayon, pinili kong gamitin ang fan square na brownies ng lemon square dahil dark yung kulay niya. Sa crackers naman, ang gagamitin natin ay chocolate crackers ng Ace. Para sa cream mixture natin, gagamit tayo ng 2 can ng all-purpose cream, 1 can ng condensed milk, gagamit tayo ng konting red food color para makagawa tayo ng pink na kulay. Maglagay din tayo ng vanilla essence, at para maging firm ang ating cream, lagyan natin ng gelatin. Ilagay natin ang all-purpose cream sa ating mixing bowl. And again, ang ating all-purpose cream ay chilled overnight. Sa lagi nakasubaybay sa ating no-cook na mga cakes, alam nyo na yung basic na process na ginagawa natin dito. Diba? Uunahin natin yung cream, tapos pag-a-assemble tayo at magde-decorate. Again, kung gusto nyo na konti lang yung cream, pwede naman bawasan yung ating cream mixture. And then, i-whip natin ang cream sa high speed until mag-double ang size nito. Around 10 minutes yung pag-mix ng ating cream. Again, kung wala kayong mixer, pwede nyo gawin yung ginawa natin before. Ilalagay ko ang link sa description box. Kapag nag-double na ang size ng ating cream, gradually add condensed milk and mix well. And yes, ito po ay chilled overnight. Pasensya na po, lagi kong inuulit yung instruction or tip kasi baka may bago tayong taga-subaybay, yung bago sa channel natin. And constant reminder na din para sa iba or sa inyo na makakalimutin. Ngayon naman, tunawin natin ang gelatin sa very hot water. And then, i-mix natin ito ng mabilis until matunaw talaga ang gelatin. So again, sa nagtatanong kung pwede ba ang gulaman, hindi po. Magkaiba po ang gulaman at gelatin. Ferna po ang brand na gamit ko. Pero pwedeng gumamit ng ibang brand basta gelatin. Kapag natunaw na ang gelatin, ilagay natin ito sa ating cream mixture ng paunti-unti. And siguraduhin lang na hindi masyadong mainit ang ating gelatin kapag nilagay mo ito sa ating cream mixture. At siguraduhin na nahalo mo ito ng mabuti. Isabay na din natin ang pagdagdag ng ating red food color at vanilla essence. Sa paglalagay ng kulay, dahan-dahan. Dahil ako nasobrahan ko, hindi ko kasi chinek ulit kung anong klaseng pink dapat. Eto kasing nagawa ko, medyo lumampas ako sa kulay na dapat light pink lang. So yun, naging lesson sa akin yun na dapat tignan na muna kung anong kulay yung dapat mong kopyahin. Na-excite kasi ako masyado kaya yun. Pagka-mix natin, mag-assemble na tayo. So again, ang gamit kong molde ay ang aking mixing bowl. Pero pwedeng gumamit ng kahit anong lalagyan or container. At para madaling matanggal ang cake, maglagay tayo ng plastic. And yes, pwedeng gumamit ng aluminum foil or parchment paper and cling wrap. Actually, meron ako nung tatlong yon. Ito lang ang ginamit ko para makita ninyo na kahit ordinary plastic lang ay pwede. Sa pag-a-assemble, syempre unahin natin ang paglagay ng cream mixture sa bottom ng ating molde. So mag-spread lang tayo ng konting cream mixture. Sunod naman, maglagay tayo ng first layer ng ating crackers. Kung wala kayong mahanap na chocolate crackers, pwedeng gumamit ng Oreo na ang palaman ay strawberry. Sunod naman, maglagay tayo ng first layer ng ating brownies. Ang brownies natin ay hinati ko pero pwedeng hindi na. Pwedeng buo. Actually, gusto ko sana na buo pero kulang kasi yung aking brownies kaya hinati ko na lang siya. At sa third layer, gumamit ako ng mamon dahil naubos talaga yung ating brownies. At may additional akong ilalagay. Ito ay mga strawberry flavored na marshmallows at heart ang shape kaya naisipan kong maglagay para may ibang texture and flavor ang ating cake. At kung meron kang gustong ilagay ay pwede naman, like baka gusto yung maglagay ng chocolate chunks or kahit ano na babagay sa cake. Tapos i-cover natin ito ng cream mixture. And then, i-repeat lang natin ang steps para sa second and third layer. So, eto yung sinasabi ko sa inyo na naubusan tayo ng brownies. So, gagamit tayo ng chocolate na mamon.
Ilagay natin ito sa freezer for 3 hours. Pero for me, mas maganda overnight sa chiller. Ayan, nag-set na at firm na ang ating cake. Ilipat na natin ito sa ating cake board or sa plato. Sa cake board naman, pwedeng hindi ka na bumili. Kung may karton ka na makapal, i-shape mo lang siya na bilog, tapos balutan mo ng aluminum foil. Pero kung wala, pwedeng gumamit ng plato. Siguraduhin mo na nasa gitna ang cake board at itaob na natin ito. Tanggalin natin ang molde or ang ating mixing bowl. Tapos dahan-dahan na tanggalin ang plastic dahil baka sumama yung cream, masira yung ating cake. So ganito yung itsura niya kapag natanggal na sa molde at natanggal na yung plastic. Kung wala kayong frosting, pwedeng ganito na, parang naked cake yung dating. Pero ako, gagawa ko ng frosting. Para sa frosting natin, i-combine natin ang liquid na whipping cream at konting red food color. And yes po, pwedeng gumamit ng kahit anong frosting. Again, tignan nyo ang kulay na pagkokopyahan ninyo. And then, i-whip natin sa medium speed until maging stiff. Ngayon naman, i-frost na natin ang buong cake. Sa gustong gawing frosting ang all-purpose cream, ilalagay ko ang link ng recipe sa description box. At pwedeng mag-pipe para sa dekorasyon. At eto na nga ang kukumpleto sa ating cake. So, nag-print tayo ng black pink na picture at ikinabit ko sa gulaman straw na kulay black. At nag-print na din tayo ng mga stars para mas maging masaya ang ating cake. Ikinabit ko lang siya sa mga stick. Pero kung meron kayong ibang diskarte, apply nyo na. At para madagdagan ang black na kulay ng ating cake, gagamit tayo ng pretzels na dark chocolate at Oreo. So, ayan, mag-start na tayo mag-decorate ng ating cake. Again, mas maganda gumamit ng Oreo na strawberry ang palaman. Ilagay natin sa gitna ang picture ng black pink. And kung napansin nyo, pinutol ko ang ating straw dahil mahaba. At itusok na din natin ang mga stars. So ayan, eto na ang ating no-cook na black pink themed cake. Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin. Kung napapansin nyo, napakasimple lang ng ginawa natin sa cake na ito. Basta lang andun yung essence ng black pink, yung may pink and then may black. Yung ginamit lang natin na cake is dark lang talaga na chocolate. So, malapitan. Kita nyo? Andyan yung may marshmallows, tapos andun yung pink na cream, at yung ating store-bought na chocolate cake. So, ayan, tikman na natin. Mafe-feel mo yung yung parang mousse-like na dating kasi nga marami yung cream na ginamit natin. Ang sarap niya. Ang sarap talaga. Kung gusto niyo na strawberry flavor yung cream, okay lang. But for me, mas feel ko na vanilla essence lang inilagay natin sa ating cream. Mas gusto ko yung dating niya. Tapos, ang sarap na may marshmallow kasi nga alam mo, may ibang texture. Ang sarap niya. Promise. Gustong gusto ko. Again, kung gusto nyo na mas marami yung cake or yung store-bought na cake, pwede naman. Pwede nyong damihan. Or pwede nyong bawasan yung ating cream mixture. Ang sarap niya. Gusto ko siya. Hindi parang lagi kong sinasabi to, hindi nakakaumay. Yun yung gusto kong food. Yung, yun, maliban sa maganda, nag-e-enjoy kang kainin.
Sa talaga niya. Ano nga pala? Kung may naisip kayo na ibang store-bought cake ang gamitin, pwede po. Again, ito ay idea ko lang. Pwede talaga kayong gumamit ng mga kahit anong mga store-bought cake. And oo nga pala, yung ginamit natin na store-bought na cake, hindi ko napansin. May natira pala. Kaya, di ba, gumamit tayo ng mamon kasi nga sabi ko na kulang. So, tikman natin na ito lang. Tapos i-compare natin kung may difference ba. Tikman natin to. In fairness, masarap siya. Ito talaga, hindi siya parang hindi siya yung typical na brownie mo na parang chewy. Ito ay moist. Para siyang, mas malapit talaga siya sa cake. Tapos, i-compare natin dito na na-assemble na may cream and everything. Nag-iba talaga yung dating niya. Talaga. Mas lalo siyang masarap. Ang sarap niya. As in. Kahit mamon din yung gamitin mo. Pak na pak. Alam nyo, nag-e-enjoy ako. Ang sarap talaga niya. Hindi ako mahihiya na ito yung ihanda or irigalo. As in, masarap siya. Hindi siya yung uulitin ko, hindi siya yung nakakaumay. Na parang, kasi nga pink, di ba? Parang, ano ba yan? Pink yung kulay. Nakakaumay. Baka sobrang strong ng mga lasa. Hindi po. Kasi tingnan nyo naman yung ginawa natin. Diba, parang kulay lang talaga siya. Lasa talaga, sarap siya. As in, tingnan nyo nga, paubos na. And again, sa decoration, para ma-achieve mo yung black and pink na kulay, yung sa black na portion, humanap ka lang talaga ng store-bought na cake na dark yung kulay. Tapos, like eto, gumamit din tayo ng Oreo. Kasi yung Oreo, yung sandwich niya ay dark, di ba? Super dark na chocolate. So, almost black na siya. And then, eto, di ba dapat yung gagamitin ko dito, yung pinakita ko sa inyo na parang nut na, eto nga, yung pretzels. Dito ko inilagay sa likod. Kasi, meron akong nakita na chocolate or dark chocolate na sprinkles. Yun yung ginamit ko sa harap. Para lang meron kayong, alam nyo yun, idea, meron kayong, kung yun ang meron sa inyo, yun ang gamitin nyo. Pero kung wala naman, pwedeng bumili ng mga pretzels. Or, pwede kayong yung Oreo mismo, i-crush mo, tapos dito mo ilagay sa gilid. Or chocolate, pwede nyong i-grate yung chocolate, or mag-shave kayo, yun ang ilagay nyo sa gilid. Okay naman na pink lahat dito, pero mas maganda na meron din sa bottom part. Tapos dito naman sa top, naglagay ako dyan ng chocolate chips. Para hindi man pink masyado yung top na portion. So, yun. And then, eto naman, syempre, para kumpleto talaga na black pink yung theme ng cake mo, mag-print ka lang ng picture ng black pink. So, ayan. Medyo malaki, no? Or tama lang ba yung gawa kong picture? Tapos, syempre, print ka lang ng mga stars or heart. Pwede siguro yun. Tapos, dapat meron kang mga stick. Etong stick na ito, actually barbecue stick yan. Tapos, talagang inano ko lang para maging manipis kasi ang pangit naman kung sobrang taba ng ating barbecue stick. Or hanap kayo ng ibang alternative. And then, dito naman, ito ay straw. Black na straw, yung gulaman straw.
Yun ang ginamit ko. So, pwede naman din pink straw. May nakita ko mga straw na yung maninipis. Meron din ganun, may black, may pink. So, pili kayo kung ano yung gusto nyo. Kung wala naman, kung wala talaga yung straw, pwede yung mag-pipe ka ng cream sa top ng ating cake. Tapos, i-insert mo na lang yung ating picture. Kung wala ka talaga kayong mga stick or wala kayong stand na para tumayo yung ating picture. So, ganun lang. Ganun ang ginawa ko. I know, nauuso ngayon yung mga Korean pop, lalo na si Blackpink. Tapos, meron pang BTS, mga ganun. Kasi tinanong ko rin yung kapatid ko kung uso pa ba yung Blackpink ngayon. Sabi niya, oo, uso pa. So, tapos may nag-request din. Sabi ko, sige, gawa tayo ng Blackpink na themed cake. Kasi yan yung mga gusto ng mga bagets ngayon, di ba? So, ayan. So, no need to bake. Bumili ka lang ng cake sa labas. Yung mga store-bought na mga cake. Tapos, assemble mo. Di ba? Again, ito ay idea lang. Pwede naman gumawa ka ng sarili mo na cake. Example, kung hindi naman sila mahilig sa Blackpink, tapos iba, like BTS siguro, pwedeng yun din yung gawin mo. Palitan mo lang yung kulay, yung decoration, yung picture. Tapos, ayan na. Diba? So, ayan. Sana nag-enjoy kayo sa ginawa nating cake ngayon. Dahil ako, hindi lang ako nag-enjoy, nasarapan pa ako. Yun mo, napakasimple lang ng combination na ginawa natin. Pero, alam ko na magiging masaya ang bibigyan nyo nito. So, ayan. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang total cost ay 352 pesos and 60 cents. Again, ang total cost ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron another dose of inspiration. Eto ang Black Forest Cake ni Miss Grace. Eto naman ang Mango Graham Ice Cream ni Miss Jonaline. Meron siyang pichi-pichi, kutsinta, pizza, coffee jelly, ginataang halo-halo, mango graham float, lumpia, embutido, at mga donuts. At meron ding donut si Miss Maribel. Again, gusto kong magpasalamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Yung iba hindi ko pa na-check, pasensya na po. And humihingi din ako ng pasensya sa iba na hindi ko pa nare-replyan. Ang dami po talaga ng message. Hindi ko lahat nare-replyan dahil hindi kaya talaga ng powers ko. Sumasakit kasi yung aking mga kamay kapag nasobrahan sa pag-type. Kaya pasensya talaga, pero magre-reply pa rin ako, hindi nga lang agad-agad. Again, salamat sa suporta na binibigay ninyo. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!